Ayan na guys, tinanggalan ko na siya ng balot.
ito pang shimmy, yung ang tawag ng freckles. Kasi may ginamit ako na ano yung mukha ko, hindi hiyang. Tapos, lalong dumami tuloy yung shimmy ko, yung pang freckles eh. Tapos ito, pang hugas sa mukha, sabon. Ayan po, ito naman, foundation. Try ko lang din, first time ko lang din to. Tapos, ito yung Hada labo. Yung napanood ko kasi na maganda raw to. Mura lang to guys. Try ko lang. Yung ginagamit ko na Haku, ano na kasi ang mahal. Kaya dito muna tayo sa ano, serum cream. Tapos ito yung milk niya. Yung isa lotion, ito milk. Tapos ito pang tanggal ng milk. Pares yan sila yan. Tapos ito yung whitening cream. Set yan sila yan. Hindi yan sila set ng binili ko ha, pero ano yan, parehas lang sila ng brand. Tapos yung lotion, whitening medium. Nalakas ko ng lotion. Hello guys, ayan, katatapos ko lang guys mag-shower. Ginamit ko na guys itong Hada labo. Maganda siya, nagustuhan ko siya guys. Next time, i-ano ko naman sa inyo yung mga gamit kong mga skincare, mga ganun, mga lotion. Sige guys, thank you. Bye-bye.